Isa, dalawa, tatlo. Huhulaan ko. Hanggang ngayon, ika'y takot na takot at kabadong kabado. Tatlong rason ang naiisip ko. Sana'y makarelate kayo. Una ay ang dulot nito, nakakapangilabot at nakakatindig balahibo. Ikalawa, COVID na madami ng pinatay. Idagdag mo pa ang kagutuman dahil sa walang hanap buhay. Ikatlo, mga tao mapagsamantala, ninanais lamang ang sariling kapakanan nila. Pikit mata, buntong hininga. Wala akong magawa, kundi pikit na lang ang aking mata. Kasabay ng pagtulo ng aking mga luha, pagkat hindi ko alam kung hanggang kailan tayo magdurusa. Sabi nila, huwag mangamba. Huwag mangamba dahil may ayuda. Bawat pamilya nangangailangan ng ayuda. Bawat pamilya humihingi ng suporta. Ngunit pera, sapat na ba? Upang epidemya matapos na. Pirang inilaan ng ating pamahalaan, tila nagsilbing salot sa lipunan. Dumarami ang gahaman, maging walang humpay na inggitan. Huwag sanang ganyan, sana tayo'y magtulungan. Sa labang ito, kalaban natin ay hindi nakikita. Labis tayong pinapahirapan, sobra-sobra. At ngayon dumating na nga, ilang buhay pa ba ang kailangang mawala? Ilang pamilya pa ba ang masisira? Alam natin, coronavirus ay sobrang sama. Walang silbi ang yaman kung coronavirus ay patuloy na nariyan. Habang ako'y nakatingin sa kalangitan, iniisip ko ng lubusan at sabi-sabing, bakit ito'y aming nararanasan? Siguro pagsasagot ang ama, sasabihin, anak, huwag puro saya. Ako naman, lumapit ka at hindi kita papabayaan. Tama nga naman, sa panahong tayo nahihirapan, andyan ang ama. Hindi niya tayo papabayaan. Coronavirus na ito, naway magsilbing isang aral. Imulat ang ating mga mata para tayo hindi na mahirapan. Sa ngayon, ang tanging paraan para sugpuin ang ating kalaban ay ang walang sawang pagdadasal para coronavirus ay tuluyan ng lumisan. Panatilihin na maging malinis ang ating katawan, hugasan ng kamay,